Welcome back mga boss! This is Chopper's Vlog. Today's video, ang i-unbox natin ngayon, itong phone case ni Spigen. Bali, ang name niya is Neo Hybrid Herringbone. Herringbone, medyo weird yung name niya. By the way guys, itong phone case na to ay para sa mga iPhone 7 Plus user at iPhone 8 Plus user. First, sa front box niya, dito makikita, naka-display yung mismong itsura ng phone case. Bali, mga boss, ganito yung itsura niya, as you can see. Kung anong unit ng phone, kung saan siya compatible, at syempre, yung brand name ng case. And then, sa bandang bottom naman, dito naman makikita kung anong kulay nung phone case. Bali, burgundy color siya. Lastly, dito naman sa bandang back niya, dito makikita kung saang bansa siya ginawa. Made in South Korea. And then, dito yung parang instructional manual niya kung paano siya i-install at kung paano siya tatanggalin. Bali, simple lang naman kung papaano. Bali, sundin lang natin yung instruction at madali lang naman siyang gamitin. Without further ado guys, let's start the unboxing. Ayan guys, kung mapapansin nyo, wala siyang ibang kasama. Wala siyang mga freebies, kundi ito lang mismong phone case niya. Ayan, yung sa color niya mga boss, burgundy nga siya. And then mapapansin natin na meron siyang two part, isang outer layer at isang inner layer. Parang itong outer layer niya is plastic lang. Hindi siya, kala ko nung una metal siya, pero plastic lang din siya. And then yung inner part niya naman, ito yung parang rubber na matibay. Malambot naman siya mga boss. Ayan. Parang meron siyang skeleton. Then natatanggal to mga boss. Pakita natin. Ayan. Bali, pag tinatanggal nyo to mga boss, ingat-ingat lang din kayong magtanggal. Wag natin siyang bibiglayin kasi etong part na to, bali nababali talaga siya kung bibiglayin natin. Ito naman yung rubber niya. Etong rubber niya, ito yung nagbibigay ng protection pag nabagsak natin yung phone natin, shock absorption. And then ito yung nagbibigay ng pangalawang protection sa phone natin kapag bumagsak din siya. So, ang silbi rin niya, nagbibigay siya ng sleek design. Pag kinabit natin siya, napakaganda niyang tignan. Okay mga boss, ito yung itsura ng gilid niya, yung sa top niya, gilid ulit, and then yung bottom niya. Ito yung outer niya, and then yung inner part. So, bali mga boss, pag-usapan naman natin yung price niya. Itong case na to mga boss, nabili namin siya ng 1,450. Kung titignan nyo mga boss, napakamahal talaga nung case na yon compared sa other case. Sa mga Tiangge, nagre-range lang ng 150, 200, mahal na ngayon 300, pero 1,450 parang sobrang mahal niya talaga para sa case lang. Pero ito kasing case na to, branded kasi siya, kaya siya ganun kamahal. Siguro mga boss, kung
advisable lang talaga bumili ng mga ganitong kamamahal kung yung phone nyo is yung halimbawa mga iPhone 12, iPhone 11, yung sobrang mahal talaga para may protection talaga sila. Pero pag mga old model na yung phone nyo, parang hindi na siya advisable na bilhin kasi nga sa price niya versus sa unit, sobrang mahal talaga. Okay mga boss, pagpasensyaan nyo na yung camera light natin kasi kinuha natin tong iPhone 7 Plus. Ito kasi yung ginagamit natin sa pagkuha ng video kanina. So, kinuha natin para makita natin yung fitting ng iPhone 7 Plus dito sa iPhone case. So, paano? Let's start. Tanggalin muna natin siya. Ito. Ayan. And then, fit natin. Sundin lang natin yung instruction dun sa manual kanina. Napakadali niya lang i-fit. Ayan. Pag narinig yung tunog na yun, fit na siya. So, bali mga boss, first impression niya, dito sa mga pindutan niya, sa on and off, napakadali lang. Napaka-smooth. Sa volume, wala rin problema. And then, dito sa speaker niya, okay din siya. Then yung feeling naman, makapit siya sa kamay, hindi siya basta-basta mabibitawan pag hawak mo. Then medyo mabigat siya compared dito kasi ito magaang lang siya tsaka napakanipis. And then sa design naman, nakikita nyo naman mga boss kung gaano siya kaganda. Ayan. Tingnan natin. Ito yung gilid, yung bottom, yung gilid, yung top, yung back niya, and then yung front niya. Napakaganda niya. Pero kung sa price naman mga boss, hindi talaga siya advisable kasi napakamahal niya. Nasa 1,400 sa case lang talaga. Pero kung maganda siya sa design tsaka sa protection na binibigay niya. Kung ayaw niyo talaga magasgasan, pwede kayong bumili ng ganito. Nakakapagbigay rin naman ng protection yung mga ganitong case, basta ingat-ingat lang. Ito mga boss, nabili ko lang to, 200 lang to itong case na to. Maganda rin naman compared dito na sobrang mahal talaga. So paano mga boss, that's it. Thank you for watching. See you in my next video. Bye!